How to make a simple shoulder bag. Kukuha po tayo ng pilon interfacing, yung ginagamit po na dumidikit na para siyang tela. Markingan po natin para magawa po natin yung ating bag. Kuha po tayo ng tela, ang gagawin nating bag. Siya po nating ididikit sa pilon. Lansyahin po natin para dumikit. Kuha po tayo ng isa pang tela, yung pang inner, para po sa loob ng bag. Din po natin ang isa pang pilon para po idikit ulit. Mas manipis naman po ito na pilon kaysa dun sa isang pilon kanina. Yung pong plansyahin para po dumikit.
Tahian po natin yung side nito. Tapos ikabit po natin itong mga buckles niya.